from the back. This is the mix of DJ. Yeah. Ikaw lang ang aking mahal, sana'y iyong pakinggan ang ulitin ko. Sana'y di magbago ang pagmamahal na ibibigay sa'yo. Maniwala sana sa mga pangako ko. Di ka iiwan, puso'y iingatan ko. Ikaw pa rin, mahal ko. At ikaw lang pangarap ko. Sana'y pakinggan ang awitin ko sa'yo. Ikaw pa rin, mahal ko. At sana ay malaman mo, ikaw lang sila ang nag-iisa. Maniwala ka, mahal ka. From the back. This is the mix of DJ. Can't get on it. Nagtrangkaso kasi ako. Ngayon lang ako nag-LS. Lagyan ko lang ng gate. Sige, Nak. Thank you, ha. Thank you. Rona, thank you, Nak.
DJ Kaya nakahubad kayo eh. Gabi na. Tensya na. Nag-reset kasi ako. Kaya wala kayong mga damit. Eh, ngayon, mas class ang damit na in-order ko para sa inyo. DJ Carol. Hello, okay na. Lods, ganda. Black coffee. DJ Kent. Adi. Palive mo nga kay ate. Okay, sige. Itong mic ko kasi. Hello, sound. Hello, sound. Yung mic ko kasi, pag nag-feedback, kasi nakaano sa stereo, may mixer pa. Hello, sound. Ayan o. Hello. Kaya bibili ba ako ng ano, pang-tanggal ng feedback. Hello, sound. DJ Kent. Hello, sound. Hello, sound. Oy, hindi ako nakaano sa'yo ha, kasi tinamaan ako ng trangkaso, Lods. Ngayon lang ako medyo ka-recover. Biruin mo, basang-basa ako ng pawis dahil kumuha kami ng baboy. Box na baboy. Paninda. Eh, wala yung kargador. Ako ngayon baba. Dito sa pwesto. Basa ako ng pawis tapos o di ba ayos mo? Hello. Okay na, lakas na ba? Hello, lakas na? Sa'yo lamang
Gabi, Nak. Thank you very much. Magandang morning. God bless you. Ano, Lods? Okay na? Ito yata ang masampal kong dagdag to. Okay na ba? Palitan mo na live sound card mo, Lods. Hindi ka katulad sa akin. Kaya nga eh. Alam mo, kano lang yung bilhin sa'yo. Tapos yung sa akin. Kalimutan, 4.8 yata yan. 5 o 6.8. Ay, Dak! Kabaryan, may love shoutout sa'yo. Wala kang damit kasi nag-reset si Lakay Music Lovers. Ayan, okay na. Mahina pa rin yan sa'yo? Iloloko mo na ako. Ang lakas dito. Baka mamaya, uy, gantihan mo ako sa live mo, ha. Ikaw nagturo sa akin nun, eh. Banayad Mobile Sounds. DJ Rice. Ang lakas, oh. Naku, Double mix. Lods, paayos mo na yan. Baka nga nabibingi ka na. Lakas-lakas dito, oh. DJ Rice. Lods, ganda. Oh, wala, hindi na kasi ang setup ng ano ko pasok sa ano at saka sa labas. Double mix. Sa labas. 10 yung ano ko, yung speaker ko. Tapos may mixer ako. Kaya diretso sa monitor at saka sa FB. Double yung ano ko sa FB at saka dito. Ito, bakit nagluluko yung FB ko? Bakit ayaw ako ipago? Bakit ayaw niya akong mag-live? Nagluluko itong cellphone o ano man? O something wrong, sabi niya eh. DJ Rice. Saan ba yun? Finally, need you. Check if the best is on the patient service. This is the mix. Hindi ako maka-live sa ano ko. Sa FB ko. Bakit?
permission and free upgrade. Mindanao Mix Club. Bakit kaya hindi ako alive? Ayaw oh. Ayaw. Ba't ayaw ako pag-live in sa ano? Nag-exit eh. Go live tapos tap to add description. Ah, baka ito. Mindanao Mix Club. At library. DJ Rolly Mar. See the report. Ayan, 15.5K. Ang aking Mindanao Mix Club. Hey, sis. Magandang morning sa iyo. God bless. Ayan, may damit ka na. Nag-reset kasi ako sa channel. Mindanao Mix Club. Pakilab-lab lang yung premiere ko. Hindi ako maka-go live sa ano. Napindot na naman yata ako.
Hello, si... Ito mo, naimbang kabigat mo po, Bakit kita ata itlog mo mo, Apay tawan tabadong. Atan, kang ka puro Levi's data. Nag-reset na to. Hindi naman ako. Oh. Ayaw magtuloy yung ano. Hello, mega lang shout out sa iyo. Antonia Orsua. Thank you very much for coming and join the live stream of the Kai Music Lovers. Kaumpisa ko lang. Ayaw ba't ganun? Ayaw live sa sa Facebook. Ano kaya ang nangyari dito sa Facebook ko? Baka may nakalikot na naman ako. Sexy, ba't hindi ako maka-live sa FB? May knowledge ka ba? Love you. Details. See all profile This is the mix of DJ Rolly One. Live sa FB. Nagre-request yung mga taga-probinsya. Wow! May DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman! Sila mo yung Ali. Ali. Powered by DJ Boom Exclusive. Kaya nangyari power beats na to. O sa FB ko. Ay dito. Powered by DJ Boom Exclusive. Wala din. Ibang cellphone na to. Nasa setup siguro.
Margaret, thank you for coming ha. Yan, may damit ka na. Nag-reset kasi ako. Inayos ko yung aking. Powered by DJ Bongbong exclusive. Kaya lang. Ano kaya nangyari dito sa aking FB? Ayaw ako pag-live eh. Tap to add a description. Pagkulang. Tap to add. Live. Wow! Kay DJ Bongbong pala yan. Pa-share it naman. Ano pa rin? This is how we do it. This is the mix of DJ St. Mark. ng aking puso. Siguro marami nagkakarinig sa'yo na kantang paborito ko. Bakit ikaw
Ali. Ipacheck mo nga kay ate mo kung i-check mo daw yung FB niya kung dapat i-open mo. Di ko sukat akalain na sa buhay ko ay darating ka. Nagbawi ng lungkot ng puso kong nag-iisa. Araw-araw naiisip ka. Salamat sa Diyos na kilala kita. Walang hanggang saya ang nadarama. Pagmamahal ko sa iyo ay di na magbabago. Pag-ibig na wagas ang iaalay sa'yo. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagtatabihan ang iyong ganda. Ngayon ang mga mata. Mundo ko ay biglang nag-iba. Wala nang makilala ka. Nagtatabihan ang iyong ganda. Ngayon ang mga mata. Ready for take off. Dancing with the beat. DJ Gibbs. Di ko kayang isanin ka. Sa puso ko ay nakaukit ka na. Kamong kay ganda ang lagi kong nakikita. Lipas man ang maraming taon. Sa isip ko ikaw ay nakatuon. Gusto kang makasama hanggang sa pagtanda. Pagmamahal ko
Ako, apay tawang ti atong ano, pinalitan ko lahat ng damit niyo. Nag-order ako ng original. Negros Beats Club. Nagano ako, nagka-reset. Hindi ako maka-live sa FB, ba't kaya? Yan, hindi na makita. Nakadamit ka na. Hello, Karen. Kaya ay when in order to kiwa, kita mo yun, ang sexy na pa yung snack. Bago, hindi pa nakata, bago. Ako na ako. Tapos lalo na ako. DJ PJ. Awang di man nato kung nagdado ang request niya tayo norte nga ag ikabil ko si FB kaya nagmit maka golay ko si FB. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Kila mapintik ko Ako'y in love sa'yo. mga impacheck ko at Pag-ibig ko, nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. nakaready na yung set up ko at yung katabi ko'y guided ko padingin ako Power Beats Club. siguro tila man yung napinpindin ko dito. DJ St. John. Power Beats Club. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig DJ sa'yo. St. John. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Naman itong pag-ibig ko. Nandito lang akong umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Apay ta edit ko In love sa'yo. kompleto niya ako. Wamit niya mo nga naikom ko. Turn off rotational mode. DJ St. John Remix. Pansinin. Your professionalized lane of Pansinin mo naman itong pag
pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Anyone. Ako'y in love sa'yo. Itong pag-ibig ko, nandito lang akong umibig sa'yo. Yun. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ayaw kaya. Ako'y in love sa'yo. Power Beats Club. DJ St. John. Power Beats Club. Win na, win na. Sige lang. DJ St. John. Sige lang na. Sige lang. Six million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much for your support. Maraming DJ salamat po St. sa John inyo lahat. Remix. Thank you. Gigi, Locoret. Kasuhin pa lahat ang program. Nila.
subukan nga natin kung ano, wala pa akong na-download kasi may mga nagbigay ng video na mga kaibigan natin mag-download ako link para sa StreamYard, pero hindi ko pa nagawa. Mamaya siguro subukan ko kung paano. Uy, Donya! Magandang morning sa'yo, Donya Noli Ramos. Kung pakante ka bukas, bro, sige, subukan natin para subukan natin StreamYard kung paano ka makakyat. Back to back tayo. Galing kasi ako oo, bukas same time. Galing ako sa trabaho. Ewan ko, kala ko malakas pa rin. Malakas talaga katawa ko. Hindi mo pala bakit tinamaan ko ng pagkakas. Ang takit mo walang boy. Ako nagbaba lahat ng ginawa ko pa po. Nangyari. Nakasa ako ng pawis. Tapos pinabayan ng ulan. Pagdating ko sa bahay, yari. Texi, mamaya aralin ko yung video mo ha. Tapos bukas ay subukan namin akyat. Kung may spare time na bukas, di akyat ka para masubukan natin for the preparation of draft live stream of Lakay Music Lovers for this coming 18th June 2023 and same time Father's Day. Oh, di naman. Yung 45 years old, tama siya nakalakad. Yung mga 40 years old na yan, pagkakalakasan sa... Uy! Morning, Sisi, CB. Sensya ka na ha. At nag-reset kasi ako. Kaya nawalan kayo ng damit. Saka umorder ako sa US ng mga damit nyo para komportable kayo. Yan si DJ Playborn. nag-reset kasi ako. Hoy, Donya. Tikit pa yata mata mo. May premiere ako mamaya. Ayan mo, nakasapit. Nag-premiere ako nakaraan. Playborn. 8 ba yun? Tama, 8. Tinarakaso ako. Wala ako doon sa ano. Premiere ko. Buti na lang may nanood pa rin kahit wala. Kahit pa paano. Hello, everyone. Coming from Modi. You're listening to the music of DJ Playborn.
mobile sound system. Lord Son, bro, thank you ha. May pinadala si ano? Si Sister, ano? Sister Zed. The Ilaniel, video regarding how to fly or how to install StreamYard. Pero andito ka naman bukas kung may spare time ka. Tulungan mo ako kung paano tapos testingin natin kung kaya ko ba magkapaakyat. Tanggalin mo cap mo para sumingaw, inis sa ulo. Nakakap ka kasi sa loob ng bahay. Wala maganda kasi pagka asiwa ako, para bang tawag nito, parang wala ang laman ulo ko kasi nasanay ako sa sombrero. Kahit saan ako magpunta, nakikita mo nakasombrero ako. Kasi nung nasa servisyo tayo, hindi pwede walang cap. Tatawanan mo ako. Wala kang respeto ha. 40 ka lang, naka-45. Tuya mo mo. Sound system. Gawa ka ulit na yung medyo lakasan mo, yung ikot. Gawa ka ulit, pre. Ginado niya. Isabay ba natin ang live sa YouTube at FB nyo po bukas? Sige bro. Thank you ha. Kasi dati sabay yung live ko sa FB. Tapos, ewan ko, bigla na wala. Ngayon. This is the mix of Kaya DJ kasi nakaset up na rin kasi yung FB ko as professional. Naka-professionalize kasi, kaya siguro pag nag-live ako na yung sininsinan dati-dati na ginagawa ko na hindi pa ako mag-YouTube. Mari siguro. Sige. Para ma-guide mo. Ingat dyan bro, ingat. Nandiyan ka pala sa labas. Lord Son, love. Thank you. Let's go. Ay, donya. Good job ka. Galing Pero wala, hindi ko naloko si Lakay. Alam na Lakay. Nakita mo naman yan. Habang pumatak, nagtatawanan na kami. Nakita mo naman yan. Puro tawa si Lakay. Kasi alam niya. Hindi mo nadali si Lakay. Pero si Bro Kabutoy nadali mo. Nagre-reklamo. At saka si Jeff. Si Bro Jeff, pababarangay ka talaga. DJ Claiborne. Laki tawa mo, no? Kala mo, madadali mo sila kaya. Hindi ka makaganti. Maniwala ka. Maliwala ka sa akin. Hindi ka makakaganti sa akin sa ginawa ni Tiger Hotel sa'yo. English mo si Tiger Hotel, ha? Hindi mo alam, sila kay lang pala. Sexy, thank you very much, ha? Maraming salamat sa'yo. Diba? Sabi ko sa'yo. You're listening to the hottest beat. DJ Claiborne. Idol.
Ano ba yung ano yung comment ni Bro Kabutoy? Naantok yung nag-video rito, parang ganun. Tapos si Jeff. Si Jeff naman. Medyo ano ngayon mo. Medyo lakasan mo. Gumaganon-ganon pa lang. Yung medyo parang tubibo ba? Playborn. CCB, thank you. God bless. Thank you very much na. Ano daw niya? Sabi ko sa'yo, di mo ano si ano eh. Sila kay, thank you, Jela, anak, thank you Yan, ginagawa mo dyan, gawin mo muna. Ano daw niya, Noli? Sabi ko sa'yo, hindi mo maiisahan sila kay music lover. Ayan. Gulat ako. Ha? Sabi ko, may friend si Donya. Wah, himala. Sabi ko, habang tumatakbo ako kayo, nasisip na ako. Tapos, pagbungat ko, Donya, umikot. Nako, tawa na ako kagad. Alam ko na. Diba? Sabi ko, sigurado matay-matay sa tawa sa ating mga Donya. Pero bang gano'n, nakatagilid na video, tapos umiikot? Ano yun? Nakakapagtaka. Pero good job. Good job ka, Donya. For good vibes. Diba? Hindi yung puro seryoso. Diba? Laki ng tawa mo kasi, pero ako, yung kapatid mo, wala, gagalit sa'yo. Kasi alam naman niya. Kasi baka mamaya, luto. Kasi sabi niya, kuya, lagi ako sa LS mo, kaya lang yung ganyang oras, tulog na ako dito. Okay lang. Diba? Sigurado kasi iba pananaw nun eh. Pero medyo naglayloy siya sa ano sa'yo, pagsasabihin sa piling ko. Good job, Donya. For good vibe, sabi ko, diba? Talaga, lagi naman galit yun. Kung hindi man siya galit, iba ang direksyon ng kanyang pananaw. Kunwari, na ayunan niya yung bagay na for good vibes or just for fun, susuwayin niya yun. Kunwari, paano ba ipaliwanag? Basta iba yung parang yung mga oldies. Pero he's a very nice, he's a kind person also. Alala mo, oy kuya, baka hindi ka padikit sa akin, sabi niya, di ba? Pang-apat niya na sinabi yun, siya nga yung magdidikit nun sa akin. Sinabi ko sa'yo, di ba? Kasi matagal ko na siya. Talagang ganon. Sometimes kasi, individual differences, we can't avoid. Talagang may ganon. Kaya nga, love ko yun eh. Kasi, siyempre, ito ako eh. Parang ito ako. Don't change me. Parang diba?
So we have to accept the reality that those individuals are different sexes. Hello, sexy. Good morning. Daan na ba yung work dyan sa bahay? Oy, Donya, bago ito. Pinatatanggal mo. Bago to. Kulay-kulay to. Tignan mo yung sombrero ko dyan. Oh. Dami. Hindi kasi ako makalabas. Nawala akong sombrero kasi ano. Oo nga. Ganon yun. Ganon siya. Ako kasi observer ako. Observer ako tao. Magtagal-tagal makilala ko at ano kasi ino-observe ako yung kahit sa ating ano, kahit sa pagbabasa. Malalaman mo naman yung wrong spelling dahil just because of pindot-pindot, diba? Gadget yan. Hindi mo maiwasan yung mistake letter you pick, diba? Sometimes, iba yung ano, pero katabi nun, eh lalo na kung daliri ko na ito, laki-laki. Nangangapit bahay ng letra. Pag binasa, yung words na yon na maling spelling na ano, yung duktong mo na tirahin mo, makukuha mo kung ano ang ibig sabihin. O kunwari, ikaw, lakad, o, diba? Ikaw, lakad, mahal ka ni Kabutoy, o kunwari, bakit ikaw lakad? Eh, alam mo ako yun. Lakay. Ikaw lakay, mahal ni Kabutoy. O, yun yung complete sentence. Top. Di ba? Kaya bilip ako sa'yo sa pagbabasa. Galing mo. Ganon. Marami akong nakikita na ganon. Nakikita na pag tinignan nilang ganon, maling spelling, alam nila basahin diretso yung po. Hirap kaya mag-comment pag lalo na pag premiere. Sometimes, doon sa bagay na yun, yung bilis ng IQ, click up na tingnan. Pag nagbasa ka, talagang kahit maling spelling, eh ako pa man din pagkadudod na pagkadudod dahil mamadali. Pag iba yung natin yung letra, maling spelling na yun. Nasesend ko kagad. Pero sa ating lahat na nangyayari sa atin, yung mali ang pero doon sa sa gadget, sa cellphone o sa laptop, katabing letra yung write the letter to be completed the spelling. Kaya ikaw na yung nagbabasa, alam mo tama. Hello na, good morning.
God bless you always and your Dunakis there. Ingat kayo lagi. Mega lang shout out to all coming from Biswar. Good morning, Kai. Lakay. Thank you, Nak. Thank you. Mag-rehearse ka lagi para hindi mabigla yung vocal cord mo. Ano ba yan? Sa 18 yata yung laban. Ay, hindi. Kailan ba yun? July 12 ba yun? Ang laban yun. Sige na, sige na. Yes, I know. Sige na, thank you ha. Ingat kayo palagi dyan. Ikatuloy mo muna yung mga Junakis dyan. Para okay ang the whole day to love and give. Mix of our lovely family. And don't forget to pray. Everybody, 10 million in the house of Lakay, to love you. Whatever our doing every day, don't forget to pray. Uy, ganun-ganun na naka-isang oras na pala ako. Hello, sexy. Magandang morning. Thank you very much for tambay there. Kinik-kinik lang. Dud-dud sometimes. Oh. Huwag mo sanang iisipin na pagkagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag nag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin. Tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumipag magsipilyo kasi baka amuyin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko iikaw na ang aking bisyo. Laging bumibili ng papangong matapang. Kagaya ko na sa lahat handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Tumataya ako ng pati-pato. Pagdating sa'yo nandiyan ang dala ko. Pag kailangan darating ako. Good morning! Mega lang shout out sa iyo, kapatid. Thank you very much. Wala kang damit kasi nag-reset si Kuya ng kanyang bahay. Ayan, may damit ka na. Kape ka na. Oh,
very much na Napapagod na ako. Tila ko apurado, pero sa'yo ano ba ako gusto ko? katapos lang kape. Lumamig na lang. Oo, ito na. Ito. Lumamig din kanina. Sabihin mo ano pa ba dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang itong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Huwag mo sanang iisipin na napapagod na ako. Tila ko apurado, pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Sige nak, thank you. Oo, kaya nga eh, pumasok si Tiktik. Thank you nak, thank you. Ay, LS din ni Mama yata mamaya, di ba? This May coming from Miss Angela. Thank you, Lord. Son, bro, sa harap. This is the mix of DJ St. Mark. Play ng aking puso. Siguro marami nagpaparinig sa'yo na kantang paborito ko. DJ ng aking puso. Nagkagaling iyon ang syota mo. Marami pang darating sa'yo. Power beats flow. Isipin mo na lang na maraming nagmamahal na sa'yo. Isipin mo na lang na nandito Sige nak, sige. sa remix mo na hinahangaan ko. Pagkalikaan ay This is the mix of DJ St. Mark. Ang 93, absak na. nakikinig sa ating radyo. This is it. Thank you very much. Power beats flow. Ay, LS ka? Anong oras? Gusto mo akyat ako? This is the mix of DJ St. Mark. Sana matapat yung oras sa vacant time ko. Na hindi ako pipick up ng paninda.
Sis Jella. Mega mega love shout out. Morning. I'm from Powered by DJ Boom Boom exclusive. set ako Kuya Lakay. Premiere mamaya. Okay. Sige. Sige sis. Trial yun kay Sir Lakay. Tutorial. Delete ko na yun. Walang ganyan. Power Beats Club. Oo, kasi kung sakali, pwede pala kung ganun, no? Susundin ko mamaya yon Sisi, sexy. Tapos, pwede ko pala i-try, tapos i-delete ko, no? Okay. May nakaabang na sa LS ko. Delete ko na nga. Oo, kahit ako, pag ito OLS ka, gusto mo, akyat ako. Meron pa siya marami na nag-thumbs-up. Marami na daw nag-thumbs-up. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Hello, CCCB. Thank you very much. Katatamsak daw ni Maymay. Uy, sexy! Katatamsak. Huwag mo na i-erase. Ay, huwag mo na i-delete pala. Nandun na may nag-thumbs-up na Katulad ko nga, binura ko yung sa akin kasi nagseset ako, umikot-ikot. Baka magaya ako ng Doña Noli. Kaya binura ko yung sa akin. Okay. Pwede pala yung ganun. Powered by DJ Boom Boom exclusive. I-delete. Magtatamsak pa ako doon pagka umikot ako uli sa bahay nyo. Lord San, thank you very much, San, bro. Thank you. Ingat yan, ingat, bro. Wow, kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it Wala naman. na yan. Meron pa. Nakikita ko pa. Sandali. Nakakaanad. Masakit ba sa mata? And twice. Get this may thanks. Reminder di maglarga yun. Mamuti mata nyo. Maghintay sa akin.
Wachaka, hello my friend. How are you? You are now standard moderator of Lakay Music Lovers. Thank you very much. I reset my channel. That's why you have no jacket. And now you have jacket again. Thank you very much, Wachaka, for loving my channel. And also your channel. I loving too. Pwede naman yun. Ilarga, sis. Baka makisama signal mo. Pwede naman. Naku, asa ka pa. Research ka sa signal ko. Sa FB ko, sis. May huwag na. Tesco Mobile. Yung teacher mo, naku, hahala ka. DJ Oo nga, nandito nga sa akin. Inano ko kagabi, antok na ako. DJ Ludsky. The best. Basta Team Boyog. Gapauyog. Again. Like. Tawa ka dyan, sir. Dahil yun sa tutor kanina, na-broadcast ko pala, alarga. Kaya mo na. Ganito. Kaya mo na at itatamsa ko rin tapos doon na lang ako mag-watch. Paulit-ulit ko iwa-watch yun dahil siyempre, tinututor mo ako. Si Mayo, tignan mo, walang kaalam-alam si CCZ. Naka-broadcast pa lang. Tesco Mobile. Mega love shout out, Aliyah Neris Lotino. Thank you for joining my live stream. Delete ko na yun. Delete ko na, oy. Asa pa kayo?
Budgeted yung signal ko, sir. Bakit? Wala. Wala ba yung unlimited? Ganyan ba dyan sa Japan? Gusto mo punta ako dyan? Na-questionin ko yung signal nyo dyan. O kaya ano, punta ako dyan, kakabitan ko ng antena yung bahay mo. Mataas na mataas. Ay, si May. Advance mo kaya yung ano mo, LS mo. Meron pala ako premiere na yun. 1 PM. Oo nga eh. Hindi, punta na lang ako dyan sa Japan. Tayuan ko ng satellite yan tayo. Ayan o, sakto naman yung sabi ko. Satellite. Back na ako. Back is real na to. Yes, I know. Sige lang, sisi. Punta ako dyan sa Japan, kakapitan ko ng satellite antena yung bahay mo. Suar na, teka. Wait lang, sir. Kampal tayo, sombrero. Matching. Yun lang. Bye-bye. Oh? Ano pa to? May black, red, dark blue. Light, tama, dark blue. Yan ang dami kong sombrero. Tapos tatlo itong black. Yan. Tapos order pa ako ng red saka blue. Mahilig kasi ako mag-sombrero. Pinagkamalan pa ako ni Doña Noli Ramos na panot. Hindi ako panot, no? Yan.
Dito si Silaniel, malakas signal. Pipigilan ba ang puso mo? Ibang sinisigaw. Gusto mo i-LS kita? Sabi ni May Rivera. Palablab naman yung nakapin sa kanyang premiere. DJ Dance Remix. Ma'am Zee, it's May coming from Miss Angela. Hello, CCCB. Thank you very much. Hi, Mai. Thank you. Sige lang, Nak. Sige lang. Miss Angela, thank you very much. Sige lang. Oh, ugasan mo yung mga pinggan dyan, ha? Pero kung medyo tamad ka naman maghugas, paliparin mo dyan sa bintana. Huwag tayo, mapreso tayo. Bawal magtapon ng kung ano sa bintana. Oh, sige, hugasan mo na. Hugasan mo na lang. Sige, hugasan mo na lang.
Mobile. DJ Rodski, the best. Parehas kayo ni ano. Parehas kayo ni Elaniel. Mahina din yung signal niya. Okay lang daw niya. May ano pa ba? May nag-LS ba na mga friend natin? Sige lang, ikot-ikutan mo. Sa atin naman pag nakatamsak sapat naman na rin yun pag tayo ay busy. At sa akin naman lahat ng mga pumasok, tamsak o nag-tambay o ano, hindi ako nag-review sa ongoing ng election. Binabalikan ko yun, pinapasyalan ko after. DJ Rodski, the Tapos tumatambay ako. Hassle kasi pag nag-review ka ongoing ng LS mo. Bagay itong ano ko, malakas to ito, hindi pang cellphone to. Pang-anim yung laptop. Viper kasi ako. Pero yung wifi ko sa tindahan, packet lang yan. Pero malakas din, kaya naman din niya yung 4 na account doon sa tindahan. Pero dito, kaya dito. Ikot-ikot ka para yun bang yung kasabihan natin sa tunay na buhay na pag nag-birthday yung kapatid mo, nahihiya ka pupunta kasi wala kang big na regalo. DJ RK Bomb. Pero yung present mo is importante. Walang pinagkaibahan yan dito sa game natin na dahil busy ka, nagtamsak ka, umalis ka dahil meron ka pang pupuntahan, that is enough. Wala tayong magagawa kasi busy ganun lang. Kaya kailangan kasi siyempre may mga responsibility tayo. Biswar na, thank you very much. Ganun talaga. Ako kasi sometimes marami yung spare time ko. Talagang nakakatambay ako sa'yo. Malakas yung yung net ko. Kaya lang, pag inaantog ako, tutulugan lang kita. Kaya lang, pag kinukulit ako ng music mo, wala. Magigising ako. Ganun lang.
Oo, di ba? Ako nga, dito, siyempre, nag-iisa yung kamay ko ang dalawa lang yung kamay ko. Kung minsan, sabay-sabay yung mag-LS. Itong limang gadget dito na limang cellphone na to, nakapwesto lahat yan. Kaya lang, pag dut. Wala na, hindi na ako makapag-comment. Puro emoji na lang. Pero kung nag-iisa lang, yung nag-LS, sigurado yan, dalawang account yan, tatambay ko. Matik yun sa akin. Ganun lang. Pero yung kapit ng trangkaso nun, kung hiniga ko yun, baka hanggang na yun, hindi pa ako makapag-edit. Ilabanan ko lang eh. Sa awa ng Diyos, okay naman. Hanggang 2 oras lang naman to. 15 minutes na lang, oh. Kasi may gagawin ako rito sa bahay. Magbubulkasil ako rito sa bahay ko. Temporary lang kasi to sa bahay ko. Hindi tulad yung bahay ko sa Novaliches, talagang permanente na yan. Lawak nito, laki hanggang doon. 130 square meter kasi ito. Pero temporary lang. Dagdag ka pa, isang bahay. Pag nagdagdag pa ako ng isang bahay, ibig sabihin yun, dagdag pa ako isang asawa, gano'n. Tama na, doon yan, tama na. Okay na to. Bukod pa sa mga nadaanan. Wala na? Ganun nga, oo. Siyempre, pag nagdagdag ako ng isang bahay pa, nag-asawa ko rin, di ba? Ayaw ko na. Sometimes, tao lang tayo eh. May damdamin tayo. Mamaya, tayo rin yung masaktan, di ba? DJ PJ Idol.
45 years old ka pa lang. Pwede pa dagdag. Nakaw. Buti sana yung 45 years old eh. $45 billion naman yung nasa bulsa. Para kasi mahirap doon niya yung ano, yung gawin mo ang hilig ng katawan mo sa bagay na yun na hindi mo rin lang naman masustentuhan at hindi mo rin lang naman kayang gawin yung responsibilidad mo sa kanila kung nagbunga. So huwag na lang. Kasi yung mga kapwa kong lalaki na gano'n, wala silang kwenta. Matigas na sasabihin nila kay wala silang kwenta. Na matapos nilang anakan, iwanan, tapos yung anak nasa lansangan, wala silang kwenta. Sa totoo lang. Matigas na sinasabi nila kaya na kapwa kong lalaki na gano'n ang practice, wala siyang kwenta. Kung gano'n ka na lalaki, masaktan ka sa sasabihin nila kayo. At yun ang totoo. Isakpal ko pa sa mukha mo. Ha? Ganun. Kaya nga maraming criminal eh. Di ba? Dahil pag lumaki yan, yung bata na yan, na iniwan mo yung responsibilidad mo sa kanya, aampunin ng masasama yan, magiging criminal yan, problema ng gobyerno. Kaya wala kang kwentang lalaki pag ganun ka. At kung ganun ka, doon sa sinasabi nila kay, gusto mo sakpal ko pa sa mukha mo, di ba? Ganun lang, natito lang. So kailangan gumawa ka, lakas naman ng loob mo pag babae, hindi mo rin naman kalakaya pag magsuma, resulta, kautukan mo, di ba? Eh kung ganun ka na lalaki at mamaloob mo sa sinasabi mo, halika, kay sampal ko sa mukha mo, di ba? Hindi ka ba naawa dyan, oh? Ang dami, oh. Nagda-drive ako along the road. Andyan mga bata, nagtitinda ng sampakita. Namamalimos. Tinatanong ko kung nasaan ang magulang. Bakit pinababayaan sila sa kalsada? Wala silang magulang. O, saan galing yan? Ganyan. Ngayon, tignan mo nga, my friend. Buong mundo, ilang babae ang nagtatrabaho sa kalsada. Why? Just because of that. Kapit sila sa patalim para mabuhay nila yung anak nila dahil yun lang kaya nila dahil iniwan nila ng ama nila. 1998, 99. Ako ang nang-re-rate ng mga club yan sa maraming lugar na yan na kung saan pinagpupugaran ng prostitute. Ako nagre-rate yan. Alam mo pangalan ko dyan? Zorro. Ayan na si Captain Zorro. Oh, galit ako sa mga kapwa kong lalaki na iniiwan ang responsibilidad nila. Ang galing-galing nila mga babae, tapos iiwan ang responsibilidad. So, hindi ko gusto. Hirap yung, kaya hanggang dito na lang ako. Yung kaya ko lang. Diba? Eh, yung mga anak ko nandun sa una, awa ng Diyos, they are all established. Yung dalaga ko doon nga, nakahanapan ko nga na siya ng
asawa na pero ayaw mo mag-asawa. Accountant yun. O, yung psychology ko, binata na rin. Kahit na yung bunso ko 12 years old yata yun, iwan ko. Hindi ko pinabayaan mo ngayon. Yung responsibilidad ko bilang ama, ginampanan ko sa kanila. Wala tayong magagawa eh. That's life eh. Marami nga dyan talaga. Kahit nag-aano sila ng mamakanan, nag-iwalay. Ang gagawin natin, tulad ng sinabi ng ating mahal na ex-president, alam naman luluhin ko yan, anong gagawin ko dyan? Tama naman siya. Diba? Kaya nakapag-asawa ako, nakapag-build ako uli ng pamilya. So, siguro, that's life. So, we accept the reality. All those things, nasa kapalaran natin. Diba? Tama ako doon niya, diba? Babae ka, panindigan mo, hindi yung gusto mo. Diba? Panindigan mo, isipin mo yung circumstances. Kung magbunga yung kautugan mo, paano? Mabuhay mo ba? Parang ka. Yun ang prinsipyo ko. So, never mind. Yeah. Yun ako eh, kasi ako tao, mga prinsipyo. At makatao at makadiyos akong tao. Doon lang ako sa tama. Tiger ako sa mali. Kaya nga, English mo si Tiger well ko, diba? Akala mo, foreigner. Diba? Saka ako, straight ako tao. Oh, diba? Doon niya, straight ako. Ayaw ko yung plastic ba? Tupperware, ayaw. Ako, joker din ako, joker. Kahit saan mo dalhin ako, goal ako. Huwag lang yung taliwas. Kasi ako, God believer ako at love thy neighbor ako. Pero pwede ka pa talaga dagdag bahay. Ay, talagang anytime pwede pa. Kung meron nga lang ako tulad ng sinasabi ko, meron lang ako, pwede lang, meron lang akong tawag nito, pagsustento, if just in case, abay gagawin mo. Di ba sabi nga, umayo kayo at magpakarami. O, di ba? Pero hindi niya sinabi yun na umayo kayo at magpakarami at pagkatapos nyo, iwanan nyo. Hindi man sinabi yung gano'n. Umayo kayo at magpakarami. Pero, gampanan mo ang responsibilidad. Huwag mo masasabing tunay kang lalaki. Diba? At saka ako doon nga hindi ako tulad ng iba. 1, 2, 3 o 1, 2. May asawa ka dito sa kabilang bahay, may asawa ka sa kabilang bahay. No, hindi ako ganun. Kaya sinasabi ko, hindi ako papayag na babaero. Why? Remember the words of our
President Digong, Tatay Digong. Siyempre, wala na siyang asawa eh. Anong gagawin mo dyan? Buburuhin mo yan? Di ba? Diba? So, which is true. Tama. Eh, siyempre, hiwalay kami sa una eh. So, communication siguro just because of our responsibility to our kids, to our children. Eh, pero yung other matter, wala na. Siyempre, ang gagawin ko dyan, bubuluhin ko, siyempre, mag-asawa. Right? Magprinsipyo sila kahit musik lang. At mayroon akong routine sa sarili ko na sinusunod. Idol na si Digong. Oh, idol ko talaga siya. Magaling. Magaling si Digong. Siya yung pumangalawa sa aking idolo na si Apo Lakay Marcos. Kasi the time of Marcos is I am the chairman of Kabataan Barangay in my province. And at the same time, kung hindi lang na politiko, ako pa sana ang Federation President of Municipality of Kabataan. Diba? Oh, idol ko yan. Magaling siya, magaling. At saka yung story niya, nung estudyante siya, katulad ko rin. Oh, di ba? Di ba? Idol mo rin siya. Yung istorya, yung kwento ng pag-aaral niya, parehas kami. Parehas kami kasi nung high school ako, lampong, 5 hinto. Kaya nga at the age of 25 years old, ako nag-graduate ng kurso ko at AB Political Science. 25 years old na ako. Nagpinyente ako at the age of 26, 27, idol ko yan. Kasi siya yung parang umalit sa may Apo Lakay Marcos. Magaling siya. Eh, siyempre, ikaw ba naman sa lawak ng Pilipinas, kaya mo ba lahat i-zero yan? Yung mga problema. Siyempre, of course, pero malaki yung ginawa niya. I'm proud to say that ex-President beloved Tatay Digong is a good leader in our nation. Oh, totoo lang. Idolo ko yan. Magaling siya. May kamay na bakal. Idol ko yan. Okay. Oh, idol ko yan, Tatay Digong. Magaling siya. Hina net mo. Oh. Nako paano akong imbes na hanggang 2 oras lang ako, ulan naman. Imbes na mag-google kasi ako rito sa aking mansyon.
Kasi ang dito sa ano ko, may tulo din. That's life. Sometimes, ika nga'y ang tao ay individual differences. Ay mayroon nga tayong kasabihan na we are all human beings to commit mistake. So, basta sa isang tao, gawa lang tayo ng naaayon sa gawain ng isang tao. Kailangan maging mga tao ka, respeto mo ang kapwa mo, mahalin mo ang kapwa mo, at huwag mong kalimutan ang lumikha sa'yo. I can say that you are a perfect person. Mawalan ng absolute. Oh? Dyan sa Manila, malakas signal mo dyan ah. Bakit? Ano ba wifi mo? Ano ba dyan? Bakit bigla-bigla na nanghina yung ano mo? Yung net signal mo dyan. Dati-dati ang lakas ng signal mo. Biswar na, thank you na ka. Thank you. Wala, bes na hanggang 2 oras lang ako eh. Umulan naman, mag-vulcanize sana ako sa bubong eh. Ay, vulcanize. Vulcasil pala. Vulcasil. Gawin ko na lang siguro. Bahala na. Kaya lang, wala rin. Umulan. Basa yung yero. Uy. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Dati malakas yung ano mo network ay yung signal mo Nagyala, thank you na ka. Sige lang, baka busy ka dyan, okay lang. Doon niya. Ayun, huminto rin yung ulan, ambon lang. Kaya lang, basa yung gero. Hindi kakapit ang bulkasin ko. Temporary lang kasi itong bahay ko. Haba niya, no? Hanggang doon, sinakop ko lahat yung 130 square foot. Sure na, thank you na. This is Team Rocket. Oo.
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Mix Club. Outlet ticket. Alabera, was. Thank you very much sa inyong lahat. Doon sa mga nakatambay, maraming salamat po. Hello, Yet. Thank you very much for coming. Brown out, pagbalik ng ilaw, ayaw na umana net. Ay, ganon? Thank you very much, Sisi Yeta sa pagharap. Ining nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas Ay, para ganon. sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom the best. The best na, mapasaot ka pa. Ay, Mai, thank you very much. Wala, uminto yung ulan pero basa naman yung bubok. Magbubulkasin sana ako dito sa aking temporary house. CCCD, thank you very much. Ano lang siguro? Mag-e-end na siguro ako. Maraming salamat sa inyong lahat na doon sa mga nakatambay. DJ Boom Idol. Thank you very much. CCCD ha. Yan. Ilagyan ko si Deep Sablawan Family Vlog 2 ng kami. Iswar na, thank you very much na. Maraming salamat sa inyo ha. God bless you always. Siguro mag-e-end na lang ako. This is the mix of DJ Boom. Kaya nga pero mo ilang araw ako hindi nag-live dahil nga medyo tinamaan ako ng trangkaso. Pinilit ko nag-live ngayon. So, anyway, thank you very much for supporting Lakay Music Lovers. Iswarnak, thank you very much na. Kapatid, CD, thank you very much na. Yeah, thank you very much. Yung mga nakatambay dyan, May, Jela, thank you very much na. Yeah, thank you very much. Rona, thank you very much na. Maraming salamat sa inyo At
Mag-e-end na lang siguro ako. Imbes na nag-ano lang ako. Kasi medyo galing tayo sa trangkaso ng 2 araw. I-set ko lang yung live ko at para tama yung sabi ni Doña Noli Ramos. Baka maya maubos yung watch hour natin. So anyway, maraming salamat sa inyo. God bless us all. Pahinga muna kung Sir Lakay, di na tayo bumabata. Health is wealth. Yeah, that's true. Thank you very much sa CCN. At wala rin kasi ako yung kung maalala ninyo yung programa ni Herman Moreno, walang tulugan. Sa akin kasi nasanay ako as a military minded na mahalaga ang bawat oras. So mag-e-end ako kung hindi man ako makapag-full kasi sa aking temporary house lilipat ko kasi yung aparador ng mga anak ko at saka yung Birada, Public Mayday. aircon ko yung side ng mga butas na. So again and again, 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Dito na kayo isa-isahin muli. Maraming salamat sa suporta o pagtangkilik kay Lakay Music Lovers. Again and again, don't forget to pray. Yan po ang sandata natin na pinakamatibay sa ating buhay. Maraming salamat sa inyo. Again and again, sabi nga sa tunay na buhay, love thy neighbor. So, maraming salamat po at magva-vacuum na tayo. Gumamit tayo ng background. Sayaw tayo, wag na sisiyan. Mapagod tayo pag nagsayaw tayo. So, again and again, God bless us all. Maraming salamat. Hanggang sa muli, mga kapatid. Thank you very much sa support kay Lakay Music Lovers.
that Arizona sky.